Ano nga ba yung mangroves o tinatawag nila sa Tagalog na bakawan? Ang bakawan o mangroves ay isang uri ng punong kahoy na tumutubo sa tubig alat. Karaniwang itong nakikita tumutubo malapit sa karagatan. Natatangi ang mga ugat nito dahil maaari itong mabuhay sa ibabaw o ilalim ng tubig. Ang punong ito ay karaniwang lumalaki ng mula 2 hanggang 10 metro pataas. Kaya tara guys, pasyalan natin ang mangroves o bakawan ng Santa.Maria, Ilocos. Tara, let's G! Nyanagan na dito papanan dito yan? Mangroves na. Mangroves? So nya nga barangay? Biao na. Nya? Biao. Biao. Adayo pay. Ay sa deja yan. Hi guys! Hi guys. Welcome to my like. Ito niya, makita mo, kuti-kuti niya, nakakita kang kan. Ang kamalas. Pagbalik nga Discovery Channel dito yun. Oh no! Oh no! Ito yung sinasabi nilang mangroves. Kaya tara, puntahan natin. Wow! Guys, napakaganda. Parang nasa ibang bansa ka. Yung mga tipong cinema na may mga crocodile, parang ganito. Tignan nyo dun, oh. Tapos biglang meron, di ba? Ang punong kahoy ng bakawan ay sinasabing pinagmumulan ng paggawa ng bangka. Ginagamit din ito para paggawa ng uling. Ang katas ng dahon at balat ng kahoy naman ay ginagawa ng sangkap na pangkulay. Maaari din itong pagkunan ng pagkain tulad ng pulot, suka at mantikang panluto. Ito yung mangroves o bakawan na matatagpuan dito sa Biao, Santa.Maria, Ilocos. At dito na po magtatapos ang ating video. Salamat po sa panonood.